Boss, nakita na akong target. Papatayin kita pag magluhag ka. Hoy, boss! Ano sana ako sa'yo? Bakit mo ako ginapos? Ginapos kita kasi daghan kayo ng pera. Gusto ko ng pera kayong daghan. Ha? Pira? Wala kami pira. Kwarta noon na. Ay putang ina, nabubuisit ako sa'yo. Putang ina ka, boss. Maawa ka naman. Awa? Wala akong awa sa'yo. Looy noon, meron. Puto ko. Murag-priyara mo siguro ko na ba? Ispiling nga daw, kumaura ba? Ikaw na may pataka. Sige na lang, oy, pero padung na maputong rescue. Bantay lang yung ka. Rescue sa imong mata? Panahon na itong na mo rescue sa imong ha, kaya pilon ako. Naalag ito, maabot na ito karong taon-taon. Ranger, magalit ito, musang. Musang sa imong mata? Buhin ako ba? Tabang! Tabang! Shut up! Sama! Bilang ko na mo white road! Ano ba? Silentra! Noon sa kanila! Kalit, ano makakatawa? Pagulat! Papatayin talaga kita ngayon pag magbinuang ka sa akin! Ipas juga karon, kinahana ako ang silbyo. Manda ka ngayon, Takloy. Binayag mo aking kaibigan na si J-Prox. Uy! Sino na? Sino na? Tungaan ni mo, patagarap kag kablit sa imo ang armas. Mauli na yung savior ha. Bantay lang ni Ron. Kau, gukura kau na kau. Kay musibat na ko. Ibat na Ron, kay ulohon ta ka. Dili na lang, oy. Kinsa kaya to nga musang ba? Ay, oy, sipiat juga niya na. Pero karon, di na ako masipiat. Kay musang ba ako no? Pura! Bantay lang karon musang! Pag masakpan ta ka, ulohon dyan kang kagwanga ka! Tanaw na ito ganagong panakin! E dili ko basta-basta! Musang ko! Buwi na akong bihag! Wala akong pakialam kung musang ka kahit ano! Basta ako! Ulohin kita! Dahil nalalagot na ako sa'yo! Kasi ako ang taong hatapang! Hindi hatakbo! Tingnan natin kung hanggang saan ang kaisog mo! Wala ko'y bala! Karon, pariyata hoy bala! Sumbakay na lang to! Sige, dali! Piro, Tisa, huwag mo tayo ripiri! Ako yung ripiri! He! Nakatakas na ka! Talangan, tama mo kay ikaw, huwag mo kunin mo katarong ikot! Di, gisundan tamo kay basig magpatay mo! Pasag din na siya para natin ripiri! Di! Tadaan na to na yung pagkamusang! Sige! Round 1! Fight! Taysa! Ibutang sana akong bag na ko! Kaysa kabal kayo! Asa na mo? Gibihan ng galing niyo? Takloy, kita kan Juyax? Wala ko, Loy! Hindagan man to sila! Kinsa nga sila? Kinsa ikaw ba niya? Sige, Prox! Ay, pastilan. Wa pa to kayo nung maintenance ba? Apil pa siguro to si Prox na takdan. Ay! Bantog na nanagan! Naday to'y maintenance gito, Mardi ay! Nag-ready na ang tako! Nagdula-dula naman ng tamig gira-gira! Si Prox, isahan kita sa Takloy, no? Nabiyan na to! Tagbaw dyan to pangita sa tuwa ba? Gali! Tara! Tara, Juyax! Mga ligo na